Hello guys, good morning po. Yan, magluluto rin kami ng pansit. Yan o. Good morning, Ma. Ma, good morning. Kuya Ulan. Yan, Kati Greta. Ano po? Time check. Time check. Ano oras na? So, ay 3:30. Gising ako 3:30. Ano pa ako, alas 3. So guys, oh, nahiwa ko na. Gising na ako. Bakit nakatulog? Guys, baro ng kutsilyo namin, guys. Ingay ng manok, ah. Bigisa na si Kuya Ulan. Yan na ang pansit ni Kuya Ulan. Yan guys, ilalagay na ang Kunti lang yung tito. manok. Chicken. Ah, hawaki. Ayan. Ayan na. Ilagay na ang corn. What's that? Sarap ng manok. Papalaman naman tayo ng bread. Ay natin palaman. Late Santiligaya. Sarap. Masok. Marami-rami ang nakakakain ito sa ano, bundok. Hi, umaga na. Liwanag na ng sikat ng araw. Ayan na guys, ang loto ni Ate Greta at sa paluto ng ulan. Sarap, pansit. Sino may gusto, guys? Much later. Yan guys, palis na kami guys. Pupunta na kami ng Albunan. Bali, ang bibigyan namin ay yung mga bata. Babalik tayo kina Indang. Thank you po kay Sir Jun Supangan. Siya po ang nag-sponsor ng pagkain para sa mga bata. Thank you po. Thank you po. Reloaded po kay Ma'am Corazon Kuring Supangan, kay Ma'am Irene Supangan, kay Ma'am Yasmin, kay John Miguel, Jason, at Janine. Hello po sa inyo. Thank you po sa support nyo. God bless. Happy graduation po, Ma'am Janine. Congratulations! Thank you. Let's go! Guys, ito na yung mga dala namin guys. May prutas, may sesto, may pansit, tasty bread.
Dito na kami guys. Wala pa. Maglalakad pa. Pero maglalakad pa. Ano, Jay? Kamusta yung mas mo, Jay? Kulay itim na. Dahil ang usok ay maitim. Ay, ano na? Ay, eyebrow na. Akin na yung mga payong nyo. Ayan, ting. Yung payong daw. Akin na lang yung balde. Sopas pa naman ata. Ay, wala ba? Puro yung nasupo sa atin yun. Hindi Guys, palis na! Nataginitan ko sa bar. Pagpatagnawaan niyo. Tara na. Saan kayo magmamalan? Bigat guys. Magmamalon kami guys. Alam Ay, niyo ay ba, magmamalan kasi may tela yung kanya. Bigat yan Kuya Ulan na. Mansanas yan, tsaka orange. Bukasan nyo kayong laman niya. Plastic nyo. Ay, yung eco bag. Tama na to. Kaya. Di na malayan ni Kuya Ulan, malabusan na siya dyan. Lagay mo na lang kaya ang tubig mo doon sila. Alam siya, tadanong. Tinig, kapag natin dura ka ng short. Yung kabila ka mo. Ang sakit sa ulo. Kaya matigas yan eh. Dapat yun, yung kumot sa'yo. Pagbitbitan na lang eh. Mag-unano na ako dito eh. Ate, akin na yung styra. Pagbitbitan nyo na ate to. Ano tayo? Ba't si Alex? Sa Alex, akala mo Cosmakim eh. Jen, baba mo. Madiskarte, oh. Ginawa niyang pakbag. Buti na lang pala ito. Pala ka ng padyama. Meron, kaso baka bibigyan. Huwag kang bumigay. Bawal matisod. Oh, sabi na eh. Masasabi ko lang. Bawal matipalok. Laglag gid ang pansit. Magkulot gid kayo ng pansit. Sinabawang pansit gid ang ihatid natin. Babaw. Malalim yung gilid na yan. Ay na! Wala pa sa spark plug! Basta na spark plug! Kuya Ola nito.
May nakautot na guys sa sobrang ano. bigat ng dinadala. Lumabas. Nagpasabog. Hindi nautot yan ah. Kaya ulan yun guys ah. Ipamala niyo ako ah. Nay! Kaya nga. Pahinga. Yung isa wala nang hininga. Nabigti na. Bakil na. Ano yun? Wala pa yun. Labas na yung nagluwit-luwit na hindi lang mo dyan. Hawakan nyo to. Kapambigsi man to. Para kang ano dyan. Parang Muslim. Dapat dito lang sa may ano. Dad, ganito. Sa Ipakbag balikat. mo. Ipakbag mo lang. Kayo naman. Kabigat yan. Lumiti. Bibigyan namin to guys sa ano, sa katutubo. Mga lumang ano. Kumot. Medyo napagod kami. Stop over. Sige, kaya niyong remedyohin yan. Para hindi ka na bigti. Hindi pang bigti. Hindi maputan na sa ano na pala si Aris. Nag-lawit-lawit na hindi lang. Bigti ka niya. Hindi pang bigti. Ganda na. Ganda na. Hindi na ka pang bigti. Arat. Buti hindi madurog. Hindi ka pang bigti na. Kaya ulan, abot na nga. Katastas mo kasing tao eh. Ang tutukol na yung pawis. Tapos nakachubmas pa. Ang mas mo para makahinga ka. Mag-itim daw siya. Much later. And guys, andito na ulit kami. Karating na. Kakit naman na Indang. May balulang. Lalagyan niya daw ng pagkain sa likod. And guys, pinagugas po na namin sila ng kanilang mga kamay. O, nakahugas na ba kayo? Ha? O, dapat magugas ng kamay. Ayun sila guys, o, nagasiksikan. Hugas kayo ng kamay doon, dali. Nagkakagulo sila. Ano, nakahugas na ng kamay? Ha? Dali, lawa. Dali na doon. Lawa. Ma-alcohol kayo, alcohol. O, dali. Ganon nyo. Yan. Minay. Kayo, sino pa? Ikaw, bebe. Sige, tandaan. Oh, wag mo na isubo yung kamay, ha? Ikaw, bebe. Sino pa? Kandang. Ganon mo. Minay, kawan minay. Wala na? Oh, ikaw, dali. Bebe. Para matanggal ang germs. Oh, may uod yan. May bulate. Nag-ibit oh. Oh, hindi na nga Rod. Hindi na. Hindi na kita bigyan ng alcohol. Hindi na marunong sumayaw. Cinta. Dali. Ito dito yung mga galing sumayaw. Dali. Bigyan ko nito oh. Yung iba guys, nasa kaingin. Nagkaingin daw sila. Sino marunong sumayaw? Ibigay ko to. Ha? Dali. Ikaw marunong ka eh.
Ngiti-ngiti ka. Dali. Ikaw marunong ka? Dali, budot. Yay! Sige pa, ganun pa. Oh, dali sa'yo na to. Yay! Ano sabihin? Salamat po. Mana. Oh, sa mga ina. Magsayaw ang mga ina. Mga ina, magsaya kay Kuko. Anak mo yan, te? Ha? Ay, kapatid mo. Kala ko anak mo yan. Sige, pagkuha, upo, para ano. Ibulong na. Sabi mo, gibalulong na. Ginano nito ha? Yan lang kayo ha. Huwag mo na aalis ha. Huwag mo na aalis ha. Huwag mo na aalis. Meron pang ano, tinapay tsaka orange. Awas lang ha. Ikaw wala pa? Ito ate. Kahit matanda, tawagin na. Mga ina nyo doon, baka nandun sa bahay nyo. Tawagin nyo dito, dali. Wow, may bread pa. Diba oh? May, natapon na yung pansit. Upo na lang dyan, upo. Down. Wala pa kasi upo. Tukaw. Yan. Tukaw pa lang upo eh, tukaw. Oh, galing. Yan, tukaw. Doon o, para di mainit. Doon kuya, mainit dyan. Dito kayo, mainit dyan. Dito kayo magtukaw. Ito lang. Awat yun. Ayan, meron na. Sino pa wala? Ito yung nanay niya, di ba? Sila meron na? Ito yung nanay niya, di ba? Wala pa sa likod. Siya po yung nanay ni Indang. Hello, bebe. Ganda-ganda naman. Puti-puti. Dito ka? Wala mga tao doon? Yung mga bata doon, wala na doon. Kapatid mo yan, ata? Hello. Hindi na. Iyak. Ayan. Para may inumin kayo. Nilupisak na ni Indang. Sarap? Sarap kuya? Ha? Tamis daw pa eh. Isa? Oh, bebe, oh. Sige natin dito sa bagpungan. Wow. Daming pagkain ni Indang, oh. Hugasan nyo yung apple, ha? Yung mansanas kapag kinain nyo na. Hugasan nyo muna. Sige, hawak ka. Kaya pang hawakan? Kuya, oh. Sino pa wala ka pa?
Thank you po, Sir Jun Supangan. Gusto na to. Yun, bigyan mo. Kaya para ano, matalian mo buhok. Mag-ipit. Sino pa? Ikaw. Talian mo yung buhok, ha? Tali ng buhok. Anong sabihin? Okay. Salamat po. Kaway na. Sige, kaway. Sino pong gusto ng buhok? Sinong gusto? Dalaga. Sa inyo na to, guys. Pilihan nyo na lang. Gusto nyo? Sunset? Yung kalat nyo, ha? Ilagay nyo sa basurahan, ha? Huwag nyo dyan ikakalat. Magagalit ang mga teacher. Ilagay doon sa basurahan, na. Ito guys, bali may sobra po. Ipapamigay po namin sa nadaanan namin isang sitio kanina. Sobra pa mamigay din po namin. Wala na po kasi ibang mga nanay. Nasa paingin na sila. Kaya binigyan na namin sila yung mga nandito. Lagay mo dito yung pagkain. Dito niya lagay, basura. Lagay dito. Sarap? Inuton mo ka. Guys, ginatipid-tipid niya yung tinapay niya. Sarap kuya, ha? Sarap? Sarap. Sabihin mo, salamat po ka mo. Dali. Sabihin mo dito, salamat po. Sir. Salamat, sir. Ulitin mo. Ikaw, dali. Malaman na. Negi, bitaw. Isa pa. Thank you po. Big feeling. Thank you, nag-jacket yan. Isa ikaw nga. Salamat po. Ikaw lang, salamat po. Salamat po. Ikaw. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Dali. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat. Kambal kaya? Ba't dala pares damit niya? Salamat po. Ngiti kayo. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po, Sir John. Okay. Much later. Ayan guys, pauwi na kami. Bili muna kami ng pangmerienda. Guys, mas gusto na sumama ni Indang kay ate kaysa sa nanay. Gasipa-sipa siya pag kunay ng nanay niya eh. Uwi na, Indang. Ayan na yung bahay mo oh. Bye-bye, Indang. Sige po. Saan yung asawa mo, ate? Nagkaingan? Bye-bye. Bye-bye, Indang. Bye-bye. Bye-bye. Kawawa naman si Indang eh. Kainin mo na yung pagkain mo. Dali. Doon. Kainin mo na. Mamamasa na naman. Pwede naman mag-chinilas. Ayun, pwede naman makapasok.
baba din sa taas. Ano? Ano yan? Look. Bakit ka man? Ay, bakit ka dyan? Aray ko! Aray! Bato mo ka pinahatan mo. Aray! Ay! Ito ba ako? Naamit ko. Tapos... Wala pa dito. Bato. Aray ko! A few moments later. Lagot! Tumalon ang aming trailer. Wala, Ano ang langis ang breather? buti hindi nasapul yung mga ulo nyo. Tubig. Yung tubig namin dito. Hindi ka na ako sumama ba? Kaya nga, buti nakabitaw ka. Hindi nagsabit ka. Ano yung kamay mo? Palo? Napalo? Hindi kasi yata siya nakatingin. Kadami kasi yung bato eh. Saan nagsapol? Baka yan, ay bato na yan oh. Ito o kaya ito o. Wala yan, mati yan. Mukha naman dito yan. Bago pa naman, nabinyagan guys. Lagot kayo kay Papa dyan. Buti nga, wala tao. Buti. Hindi yan UP lang yan, bakal yan. Tara. Pero walang naputal. Wala yan. Ano to? Nakupet? Wala na dyan. Dapat doon mo nalapot ka Wala na yung tubig. dito kasi. Isa pa doon. Dilala ako na laking bato pa yun oh. Nangat ha. Kaya Wala yan. Wala pa I-atras niyo muna bago maipon Doon na lang dyan. mag-igid mo Hindi meron. ganyan. Ano, sakay na kami? baka na ano yung kamay mo, Alec. Oo, nampas nga. Ginawak-hawakan niya eh. Baka kalakas ng pagkatami eh. Latang-tutang ka na lang. Hindi pa. Sada. Balitan mo yan. Buti hindi nagsama ito na nag-ano tao. Itong katawan niya. Oh, Diyos ko dahil. Baba na naman guys.
dali. Dali. Oh. Ito pa. Oh, tag-isa kayo. Oh, dali. Oh, ito pa. Tag-isa kayo. Oh, ito ate. Oh, walang tinapay itong isa. Oh, bay, kunin mo itong tinapay mo. Thank you. Kaya wait lang. Oh, patapon na kami yung no. Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Wala pang chinelas. Oh, bigyan mo dyan, oh. Okay ka lang. Ayun, takbo na yung mga bata. Oh, yun, ate, bigyan mo. Sino pang wala sa stock? Oh, may ganito ka na? Ay, dali. Dali. Oh, boy, dali dito. Dali, balong. Wait lang. Okay na. Pansitin kuya. Tatlo sila. Ay, bigay mo doon sa ale. Bigay mo sa may baby yun, oh. Ako yun. Bigay mo Sa bigay mo sa may baby. Bigyan mo nga yung dalawa. Hindi niya mabitbe. Mama tapo. Yan na kaya ate. Tatlo sila doon. Tatlo pa. Tatlo daw sila doon. Ate, pansit, dali. Ayun pa. Dito, sa isa. Yung isa, Yung isang Ayun, bigay mo sa bata. Yung isa bigyan mo doon. Yan. Para tag-isa. Sabi na to sa'yo. ay, love. Oh, pansit. Nagligo yata si ay. Sunset. Maligo ko na. Baka magbita. Dali kuya. Pang merienda. Merienda nyo. Ayun pa, dali. Wait, ay. Pansit. Dali.